Hindi pa nagtatapos ang adventure natin sa Pangasinan. At kung napanood nyo yung nakaraang episode, ay pinuntahan namin ang Bolinao Falls at ang Patar White Sand Beach. At ngayong araw ay pupuntahan natin ang isa sa napakagandang pasyalan dito sa lugar ng Burgos, Pangasinan. At ito ang Kabungawan Beach at ang Death Pool. Maraming ang nakapag-vlog sa lugar na ito. Ngunit ngayong araw, ito naman ang aming kwento. Dito lang tayo. Dito lang. Uy. Dito tayo. Welcome Puerto del Baher. Nakakabulol lang. Day 3 tayo mga tol. Punta naman tayo ngayon ng Kabungawan. Yan, sa Burgos yan mga tol. Hindi ko pa rin napuntahan to, pero taga dito lang din halos kami sa Alaminos. Kalapit lang halos. Mga 50 minutes ang biyahe papunta ron. Ayun, let's go. Kahapon kasi nung nagbulinaw kami, nung hapon biglang umulan ng malakas. Ang lakas talaga, pero buti na lang nakapag-vlog ako konti. At least masashare ko sa inyo yung lugar na pinuntahan namin, yung mismong tourist spot dyan sa Patar. Then ngayong araw yan, pupunta tayo ngayon sa Kabungawan Beach Resort sa Burgos to mga tol. Bali simula rito sa amin sa sa Alaminos, may 52 minutes tayong pabiyahin, 41 kilometers. Siguro mga tol, mga around 2 or 3 PM ganyan, or hapon mga 4, biyahe na kami pa Maynila, rekta na rin to. Kasi may pasok sila baby saka wife ni Sir Oliver, duty sila ng Monday. Kaya yun. Alright, ito mga tol, katabi lang namin itong lugar ng ano yan, sa Welcome Mabini. Mabini, Pangasinan. Ang kinaganda lang kasi dito mga tol, kahit medyo malalayo yung mga beach dito, hindi ibig sabihin ng layo niya, para mga 30 kilometers, 20 ganyan. Almost napakalapit na rin yan eh. Pero yung daanan kasi yan, asfaltado, napakaganda. Kaya kahit sabihin mong may kalayuan konti, hindi ka makakaramdam ng pagod dahil yan, napakaganda ng daanan, highway, asfaltado, solid talaga. Pero mo, first time ko din makapunta rito sa Kabungawan mga tol, malapit na lang sa lugar namin, hindi ko na pupuntahan. Wala pa naman ako motor dati, kasi umaasa lang sa ayun, pag may nagkayaan, commute. Meron pa tayo 47 minutes at time check pala tayo mga tol. Ayan, 10:17 AM na. Siguro mga bandang 10, 11, 12 makarating tayo doon. Mga 1 siguro, patcha na rin tayo, uwi na rin tayo para makapagpahinga konti sa bahay, tas larga na rin pauwi. Ganda ng daanan na bi. Solid. Dito na bi. Ganda. Solid eh oh. Tignan niyo mga tol oh. Dito sa left side natin, bukid na bukid oh. Oh, sarap. Maganda. Dinaan tayo sa shortcut na naman no. Daanan na natin to kasi first time natin adventure to yung mga shortcut. Hindi na tayo doon sa highway, pero goods naman siguro daanan dito. Pag hindi goods, yun lang. Another adventure.
Sana maganda daan. Bukid na bukid dito, nabi. Oo. Ayan. Time check tayo, 10:39 AM. Ayan. Meron pa tayong 22 kilometers papunta sa Kabungawan Beach. White sand din ng mga tol, tapos andun yung Deadpool eh. Lamig. Pag ganito talaga mga mapuno mga tol, iba yung binibigyan niyang lamig eh, no? Yun, no? Solid, oh. Ganda. Sa kabila, dahil baka rin, no? No? May napansin ako mga tol, may karatula, B. Drone no fly zone nakalagay. Ah, may kampo siguro dito. Ah, may kampo nga, B. Ayan, no? Di ba? May kampo. Ah, ito. May kulungan pala rito mga tol. May kampo pala. Drone no fly zone simula ron eh. Bawal yan, malaki restricted yan. Hindi rin naman lilipad ang drone mga tol once na naka-restrict siya. Ang ganda nga rin, B. Kahit pilitin mo lumipad, hindi siya aangat basta restricted yung area. Ganda. Depende na lang kung may permit ka. Oh, ganda ng system din nila eh. Gulat lang, first time ko lang makakita ng mga ganun mga tol eh, yung no drone no fly zone, ganon, bawal. Bitak-bitak yung daanan dito mga tol, oh. Siguro pag maulan tas daanan ng mga malaking sakyan, no, maano siya, nagbibitak. Ganda, oh. Time check 11:01. Ayan, sakto. Saglit lang naman tayo na dun, B. Pero akitin natin yung Deadpool, no, B. Hindi natin nasilip yun eh. Ganda mga tol. Bukid na bukid, oh. Solid, no? Ang lawak ng lupain, no? Bukid na bukid, kalkanan, no? Ganda. Sarap mga tol. Abeng ganda. Ayun, may ano, may tourist information. Ano kaya na rito? Dito tol, magbabayad kayo mga tol. 30 po. Hello, morning. Pa? Bali, taga-saan po sila, sir? Taga North Caloocan po po. Bali, apat lang po kayo? Apat lang. Bago po pumasok yung mga visit, sir, nagbabayad po muna dito ng environmental fee, 30 Okay. pesos per head po. Okay. Bali, 120 po yung apat. Okay, thank you. Ano yung bayad ka na? 30 pesos isa. Ticket ng apat na katao po. Apo. Kahit isa lang po yung maghawak, basta pakitago po. Once may nag-inspect po sa loob, pakita nyo kung nagbayad po kayo sa amin. Ah, okay. Sige po. 120 na? Oo. Bayaran mo na, mamaya na lang. Ito po. Nasa 3 hanggang 4 na minuto po yung biyahe nyo po. Mag-ingat po kayo. Salamat po. Thank you. Ayun. Pagdating nyo ng mga tol, magbabayad lang ng environmental fee na 30 pesos. Pagdating na dito, mga 3 to 4 minutes na lang, nabi? Na biyahe. Ayun. Ayun, meron na lang tayo, ano, ayan, 5 minutes na lang mga tol. 3.2 kilometers. Sa Kabungawan na tayo. 5 minutes. Ganda rin ang mga tol, oh. Darang puno. Oo. Lamig na, sarap tambayin yung ganyan, no? Tapos may kasama kang mumu. Alright, meron lang tayo 4 minutes, 2.2 kilometers. Ayun. Oh. Tinatanong nila ron kung taga saan kayo. Syempre, kung taga Kabungawan siguro baka wala ng environmental yan, no? Kung taga dito ka rin, eh since ano lang tayo, turista na tayo dahil hindi naman tayo taga dito. Eh 1.2 kilometers na lang, 2 minutes na lang, andun na tayo mga tol. Nahanap na lang tayo ng spot dito. Si Enzos. Oh, Enzos. Ito na yung pinapaligo na tayo rito. Pero hanap pa tayo. Hanap na lang tayo dito mga tol.
Dito ata yung nakita ko dati sa ano, vlog. Ito, ang dami rin tao dyan, oh. Ayan, Playa de Luz. Dito yung B. Dito yan, playa. Tingnan natin kung entrance fee. Ayun, diretso nga muna natin. Wait. Dito sa Rowen's Place. Ano? Rough road eh. Diyan tayo, ang daming tao dun, ah. Saan ka na ano? Ay, dito lang, hanap tayo dito. Ito, Puerto del Bahia. Dito lang tayo, dito lang. Uy. Dito tayo, welcome Puerto del Bahia. Nakakabulol lang. Sa information desk dyan. Ito information desk B. Ayan, oh. Puerto del Bahia. Pag tinanong ka dun sa sir, paalam nga kayo dito. Apo, sige po. Sir, bigyan ko yung sticker, sir. I-ano ko yung page nyo rin. Ano yun sir? Sticker, sir, kung sakali po. Yan. Ayan, thank you po. Diyan ko i-post yung ano, sir. Sige. Vlog ko dito. Pakikuan kita. Okay, sige po. Bali, ano po? Papakita ka lang ta. Ay, FB page. Sige po. Oops. Ano yung ano. Ito na lang si sir. Ayan. Sige po. Salamat, sir, ha. Okay, thank you po. Ayun, sinamahan tayo ni sir dito. Puerto del Bahia. Doon tayo. Pwede rin doon, no? Kabungawan Beach ay isa sa sikat sa bilang ng mga malinis na beach sa Pangasinan. Pinagpala ng puting buhangin na dalampasigan, kristal na malinaw na tubig at nakamamanghang tanawin ng mga rock formation. Aabuti ng humigit kumulang 45 minuto o hanggang 1 oras upang makarating dito mula sa bayan ng Burgos. Ang ano rito, isa sa owner dito sa Puerto del Bahia, si Kuya Rene Capin. Rene Capin. Ayan. Taga Alaminos din yung asawa daw niya, taga Palamis. Kaya nagkikwentuhan kami kanina. So, ayan. Ganda ng buhangin dito mga tol. Oh. Puti-puti rin, Abi. White sand talaga siya mga tol na nakikita niyo. Ayan, eh. Ngayon ano tayo, trekking tayo ngayon papunta sa Deep Pool. Yun. Ganda dun mga tol. Init ah. Talagang sunod-sunod. Tapos mamaya uwi na kami. Miss na lang ganda. Kamusta naman B? Maganda rito B? Maganda. Diba? Alam nyo na guys, Maganda yung buhangin. pag pupunta kayo dito na kayo sa Puerto del Bahia. Saan tayo B? Puerto del Bahia. Dito lang yan sa Burgos. Kabungawan Beach Resort. Yan.
Tapos look for Kuya Rene. Yan, para ano, maasikaso niya kayo, napabait niya. Sakto-sakto yan doon. Pagpunta nyo rito, okay na okay. Ang daming cottage dito mga tol. Tapos yan, white sand talaga. O, tingnan nyo. Ikot tayo. Pag ganun, dadaan din tayo sa medyo mamabato. Kaya as much as possible, naka ano kayo, aqua shoes kayo. Mas okay. Linaw din ang tubig na ba eh. Hi. May mga banana boat din sila rito. Mga mahilig mag-adventure yan. Banana boat, mababaw lang oh. Sila kuya, nandun na sa may bandang gitna oh. Sabi Culebra Island pala yung malapit dito mga tol. Sarap tumampisa oh, malamig-lamig na yung tubig. Lalo na dyan pag mabato no. Yan oh, dahil mga bato-bato. Nagbili na naman si Papa B. Mga bato daw nagbilin si Papa. Ito naman ito. Ano, namulubog? Oh, ganda rin yan sir oh. Pwede na nga tayo lumawid niya mamaya no? Oo. Akyat tayo si Tar. Mabato yan. Talim yan. Ha? Matalim. Hindi, mag-ano. Oo. Talim yan. Yun no? Tama ba dinalaman natin? Oo. Yun lang, doon medyo mahirapan tayo mga tol. Nakikita niya ang daming rock formation. Yun tatawirin talaga natin. Pero goods yan pag nilakad natin. Ganda ng buhangin no? White sand talaga mga tol. Ang dagat, ang daming rock formation dito. Pero medyo pahirap. Kasi nadaan tayo sa mabatong part. Bilandahan ka biya. Handaan ka. Yan, dito tayo sa mabatong part. Para lang mapuntahan natin yung ano, pinakasikat dito na depth pool. Diba? Ano, kaya? Nakakadaan ba tayo dyan? Dito yung nakita ko mga nag-vlog eh. Tiis ano eh. Dala mga tol ah. Oh, dandan. Sorry. Naibuhangin. Masakit. Ayan, naibuhangin. Ayan o. Ito mga tol, daan. Ayan. Dami na namin dala. Pagod. Pero alam niyo naman pa nag-adventure kayo, matik talaga. Kailangan mapagod. Pagdating yan, ayun na, alam niyo na. Mangahan. Makapit yung sinela. Sira ang ano, halagang 4K na sa paano, sinelas. Crocs pa. Tingnan lang tol. Oh, grabe na daanan no. Grabe, ano bi? Basta? Pawis oh. Lagi ng tubig oh. Ay mga tol oh, nagpipink-pink yung ano niya. Lapit-lapit na tayo mga tol. Ingat, doble ingat lang mga tol pag pupunta ka dito dahil napakatalim ng mga bato. Alam niyo naman pag bato ng dagat, pero grabe linaw ng dagat mga tol. Sa kabila
Dito sa may tubig. O dito sa ibabaw. Ayun na yung mga naglalakad oh. Sabay tubig ka na lang. Ah, dito na. Ay, mandami isda oh. Ito lang mga tol, medyo ano. Dito na lang tayo. Hindi, mas dito din. Dami isda mga tol. Maliliit ba? Oo, maliliit. Oh, dami oh. Dami isda sir oh. Ayun, lalaki na iba oh. Oh, malapit na tayo sa Deadpool. Ano sila mga tol, ayun oh. Dito sa may tubig. Limit kasi para maalis din yung buhangin. Ayaw nyo kasi maniwala sa akin eh. Bis mo ba? May starfish oh. Meron? Ayun oh, mahaba. Ayun oh, Ay oo nga, ayan, dami no. Dami starfish mga tol. buhay pa. Ayan ang mga buhay oh. Ayun di, ang daming isda oh. Ayun, ang dami. Ayan, dami isda sir oh. Dami isda oh. Ayun oh. Grabe. Ayan oh, dami isda. Dito tayo sir. Ayun oh, nakano pa yung mga galan oh. Gumagalaw-galaw na. Deadpool. Ito na ba yan? Daming starfish dito mga tol. Ang itang tubig ah. Lapit na tayo. Deadpool. Ayun na. Ay, ito na nga sir, magdaanan dito. Ito mga tol, daanan. Hindi tumugat dito, ano lang ang mabuti ulo. Basit ka. Malapit na. Basta. Kaya ba? Ayan na, Mary Hill. Ayan na, ito na yung Deadpool. Ayan, yung Walang tao ah. Wala katao-tao. Ayun oh. Woo! Diba yan na yan? Oo, Low tide, kaya walang tao. wala katao-tao. Malamig kaya dyan. Yung luwa-luwa ko. Ayun, lumubog. Mahirap ito pag ano. Yung bagyo. Ito po. Yung butas. Lalim sir. Uy. Okay guys, dito tayo sa Deadpool. Ito yung maliit ng pulo. Tapos may butas dito. Kasi malapit lang pala sa ano. Pag may ano na. Ayan. Ayun. Meron din alam. Dito na tayo. Yung mga kami. Walang katao-tao dito ngayon mga tol. Apat lang kami. Taalo na. Talo na. Akala mo marunong talaga tumalon eh. Ano sir? Di na lang sir? May beach doon. Oh? Pwede yan, ilaw ng tubig oh. Wala, hindi naman pala ano eh. Hindi sir, maganda panahon ngayon eh. Oo. Yung nakikita kayo sa ano, Facebook yung High tide. bumubulwak. Tapos malakas ang ano. Kasi maalon. Sasaw muna kami rito. Sabihin. Ganda. Deadpool, welcome to Deadpool! Welcome to Deadpool. Kala mo babong. Lalim. Panoorin natin lang mga Sir Oliver. Pag ako nainggit, tatalon ako. Hilain na lang kita. Sir, dito rin sir, dito yung ano sir eh. Dito may Yung tumalon na bata, tapos biglang lumubog, nilabas dito. Kala nila ano, pati wala na. Hindi na umangat eh. may kuya babi oh. Takot mga ito na. Okay, tatalon si Boss Oli. Panoorin nyo. Tatalo na ako. Ayan na, ayan na. Oh. Ayan na. Wow! Lalim. Ang galing talaga sumisid dito sa tao na to eh. Tingnan mo oh. Dapat dala niya yung ano niya. Camera yung GoPro. Ang galing talaga sumisid eh oh. Oh. Sarap sir, malamig. Binainggit ako B.
Daming maliliit na ano, Isda. isda. Mayroon ano dun sir, tungtungan dito banda. Tingnan natin mga tol kasi hindi ako marunong lumangoy eh. Para kung sakali aangat tayo dito. May nakaiwan ng channel sa sirana. Dito. May mga maliliit na isda. Diyan. Yun oh. Dito. Meron dyan pa Dito, itong tungtungan. Sige sige, ano ako dyan. Pwede ka dito. Okay oh, sausaw tayo dito, may tungtungan oh. Do, akin na do. Bi, marunong ka ba? Lalim dyan, Bi, ha? Sakuhin mo, bang laro ka dyan. Saluhin mo na lang ako. Sige, boss. Marunong naman lang ito, sir. Kaso ano, ako lang hindi talaga marunong lumangoy. Hindi na ako matatawa ba? Ano yung mo? Sige, sir. Ate Shirina, dito ka lang, oh. Tara ko lang mga idol. Buti mo ba yun? Nakikita talaga. Ay, di ba ka dito kayo sa Ray Oliver eh? Nagpas tao. Ano na, be? Sobrang lalim ba? Dami isda. Sarap. Tamis lang malibot dito. Dito. Pagka lumapit ka, tatago din sila eh. Nagtatago din eh. Sarap. Mga tol, tapos kami rito maligo sa Deadpool. Ayun, may nakita na naman si Boss Oli mga isda. Ano sir? Malalim? Hindi. Ano lang yun? Nawala. Ayun nga, may mga isda. Oh. Ayun. Ang dami isda. Oh, Doon yung daming isda, oh. ang dami isda. Yan o. Sa loob. Ayun oh, lalaki oh. Lumalabas. Aquarium. Ayun oh. Ito yung maganda, Idibelo.
Dami isda rito mga tol. Sa gilid lang to, Deadpool. Tapos ito. Sa gilid, ayun, ang dami isda, oh. Sabi mga tol, oh, crystal water talaga, oh. Linaw, no? May mga talangka pa. Talangka. Linaw mga tol, oh, white sand. Sunog kong sunog. Sunog natin, sunog. Ang pagbisita sa Kabungawan Beach ay hindi makukumpleto nang hindi nasasaksihan ang tinatawag na Deadpool. Isa ito sa mga dahilan kung bakit sumikat at paboritong getaway ang Kabungawan Beach sa Pangasinan. Ito ay orihinal na tinatawag na Deadpool. Nabuo ng mga lokal ang terminong Deadpool dahil nababagay ito sa kapanapanabik na epekto ng lugar na ito. Ang Deadpool ay isang natural na pool o isang lagoon na matatagpuan sa dulong kanang bahagi ng beach. Ang natural na pool na ito at iba pang rock formation sa Kabungawan Beach ay nabuo sa pamamagitan ng walang humpay na paghampas ng tidal waves laban sa may bayad sa paglipas ng mga siglo. Alright mga tol, bali tapos na yung adventure natin dito sa Puerto del Baher sa Kabungawan Beach Resort. Bali pinatuloy tayo ni Sir Rene Capin. Ayan, sila yung owner dito, yung wife niya daw. Taga Laminas din sa Palamis. Ay maraming salamat sa iyo sir. Then na-enjoy po namin talaga yung yung pag-stay dito. Ano sir, okay na?
Okay na, B? Na-enjoy po namin talaga yung pag-stay dito. Napakaganda mga tol. Ayan o, Puerto del Bahir building. Ayan, marami sila rito transient, kung group kayo yan, family or barkada, yan okay na okay. Bali yun, napasarap yung ligo namin kasi sarap sa B, no? Sa Deadpool, no? Oh, Deadpool, sarap. Lamig ng tubig, yun, natutuloy ako lumungi ng 2 oras. Sinuruan ako ni Sir Oliver. Palaway kami ng oras sa oras. Oo. Bali mga tol, dyan sa Puerto del Bahir, okay na okay dyan. May suggest ko sa inyo dahil ayun, ang babayaran nyo lang cottage. Pwede kayo mag-avail ng mga transient din nila. Then pwede kayo maligo sa may part na mabuhangin, may part na may mga rock formation, saka yung sikat na depth pool. Bali ibibigay ko lang sa description ng video mga tol, lalagay ko na lang doon yung details ng mismong resort na yan, para pag pupunta kayo madali na kayo makapag-inquire, meron na kayong idea agad, hindi na kayo mangangapa kung saan kayo pupunta dito, dahil kasi tabi-tabi rin yung nila rito, yung mga resort na bali yun, isa sa mga suggest ko sa inyo yan, yung Puerto del Bahir, dahil yan, mabait si Sir Rene yung owner nila, okay na okay. May tindahan din sa labas, kung wala kayong baon biglaan doon na kayo sa labas, meron naman sa kanila din mismo. Yan, bali alright, hanggang dito na lang siguro itong vlog na ito mga tol. Maraming salamat ulit sa panonood. Ayan, bali kita-kits ulit tayo sa bagong adventure na paparating kung kailan man yun. Thank you for watching guys. Kita-kita. Next vlog. Ayun, okay, ride safe lagi sa inyo. Hanggang dito na lang mga tol. Bye bye, peace out. Woo!